Sa isang liblib na baryo ng Pinggol, kilala si Mayumi bilang isang dalagang may angking kagandahan na tila bulaklak, nakakamukadkad pa lamang. Ang kanyang lola, si Lola Iska, ang tanging nag-aruga sa kanya mula pagkabata. Bagaman matanda na, iginagalang si Lola Iska sa kanilang baryo. Hindi lamang dahil sa kanyang katandaan, kundi dahil sa usap-usapan na may hawak siyang dunong na hindi pangkaraniwan. Doon nakilala ni Mayumi si Adrian. Sa simula, si Adrian ang definisyon ng isang perpektong kasintahan. Magalang siya, masipag, at tila hulog ng langit sa paningin ni Mayumi. Tuwing bibisita ito sa kanilang kubo, palagi itong may dalang pasalubong para kay Lola Iska. Lola, ako na po ang bahala kay Mayumi. Hindi ko po siya pababayaan. Pangako ni Adrian habang nakikipagkwentuhan sa matanda sa ilalim ng puno ng mangga. Dahil dito, nakuha ni Adrian ang tiwala ng maglola. Ngunit ang bawat bulaklak ay may panahon ng pagkalanta. Matapos ang ilang buwang pagsasama, natuklasan ni Mayumi na siya'y nagdadalang tao. Sa halip na galak, takot ang namayani sa kanya. Ngunit naniniwala siya na paninindigan siya ni Adrian. Adrian, buntis ako. Mahinang sabi ni Mayumi, isang hapon habang sila ay nasa tabing ilog. Tila tumigil ang mundo ni Adrian. Ang dati mapagmahal na mga mata ay biglang nagdilim. Ano? Sigurado ka ba? Baka naman hindi sa akin yan. Buliyaw ng binata. Simula ng araw na yon, nagbago ang ugali ni Adrian. Hindi na siya pumupunta sa kubo ni Mayumi. Ang dating mabait na binata ay naging lasenggo at umiiwas sa responsibilidad. Nang puntahan siya ni Mayumi sa kanilang bahay upang magmakaawa, doon lumabas ang tunay na kulay ni Adrian. Parang awa mo na, Adrian. Kailangan ka ng anak natin. Umiiyak na pagsusumamo ni Mayumi habang nakakapit sa braso ng lalaki. Bitawan mo nga ako. Kasalanan mo to eh. Sinisira mo ang buhay ko. Sigaw ni Adrian, sabay tulak ng malakas kay Mayumi. Hindi pa siya nakontento. Nang muling sumubok si Mayumi na lumapit sa kanya, sinampal niya ito ng pagkalakas-lakas hanggang sa tumalsik ang dalaga sa sahig. Umuwi si Mayumi na duguan ng labi at puno ng pasa sa mga braso. Nang makita siya ni Lola Iska, hindi nagsalita ang matanda. Ngunit sa kanyang mga mata, may apoy na nagliliyab. Ang pag-ibig ng isang lola ay walang hanggan, at ang galit nito ay napakahirap supilin. Nang gabing yun, habang mahimbing ang tulog ni Mayumi, pumasok si Lola Iska sa kanyang silid na salan. Naglabas siya ng isang itim na kandila at isang manika na yari sa dayami. Gamit ang isang hibla ng buhok ni Adrian na naiwan sa suklay ni Mayumi, nagsimulang bumulong ang matanda. Ang bawat sakit na ibinigay mo sa aking apo ay babalik sa iyo ng maka1,000 ulit. Ang iyong pagkalalaki na iyong pinagmamalaki ang siyang magiging mitya ng iyong pagdurusa. Bulong ni Lola Iska sa wikang tila hindi galing sa mundong to.
Lumipas ang ilang linggo. Habang lumalaki ang tiyan ni Mayumi, unti-unti namang nararanasan ni Adrian ang isang kakaibang karamdaman. Nagsimula ito bilang isang simpleng pangangati sa kanyang maselang bahagi. Ngunit mabilis siyang lumala. Nagsimulang mangamoy patay ang katawan ni Adrian. Ang kanyang pagkalalaki ay unti-unting nabubulok at nagnanana. Kahit anong gamot ng doktor ay hindi tumatalab. Sa tuwing titingin siya sa salamin, nakikita niya ang kanyang sarili na unti-unting kinakain ng uod habang siya ay buhay pa. Hindi lamang katawan ang nabulok kay Adrian, pati ang kanyang isipan ay nagulo rin. Naririnig niya ang mga bulong ni Lola Iska tuwing sasapit ang gabi. Hindi siya makatulog, hindi makakain. Ang dating gwapong binata ay naging isang kalansay na nakakalakad. Nilalayuan ang lahat dahil sa masangsang na amoy na kanyang daladala. Sa huli, sa gitna ng desperasyon at labis na sakit, hindi na nakayanan ni Adrian. Natagpuan na lamang siyang wala ng buhay sa loob ng kanyang silid. Tinapos niya ang sariling pagdurusa dahil sa sumpang hindi niya matakasan. Pumanaw ang kadiliman sa buhay ni Mayumi. Isinilang niya ang isang malusog na sanggol na lalaki. Bagaman mahirap ang buhay, matyaga siyang nagtrabaho sa bayan bilang isang tindera sa isang malaking mall. Isang araw, habang pauwi si Mayumi, bitbit ang kanyang anak, isang marangiyang sasakyan ang tumigil sa kanyang tapat. Bumaba ang isang lalaki na may maamong muka at eleganting pananamit. Siya si Mr. Faren Javier, isang matagumpay na negosyante na may-ari ng ilang kumpanya sa lungsod. "Miss, nahulog mo ang panyo mo," sabi ni Faren habang naangiti. Doon nagsimula ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Umusbong ang mga kwentuhan at hindi itinago ni Mayumi ang kanyang nakaraan. Sinabi niya ang lahat, ang tungkol kay Adrian, ang kanyang anak, at ang hirap na pinagdaanan nila. Sa halip na lumayo, lalong humanga si Faren sa katatagan ni Mayumi. "Hindi mahalaga ang iyong nakaraan, Mayumi. Ang mahalaga ay ang babaeng nasa harap ko ngayon. Handa akong maging ama ng iyong anak at maging katuwang mo sa buhay." Tapat na wika ni Faren. Hindi nagtagal, pinakasalan ni Faren si Mayumi. Pinagawan niya ng isang magandang mansyon ang maglola sa mismong lugar kung saan sila dati nakatira, upang hindi nila malimutan ang kanilang pinagmulan. Binigyan ni Faren si Mayumi ng pagkakataon na makapag-aral muli at pamunuan ng isa sa kanyang mga negosyo. Ang anak ni Mayumi ay itinuring niyang tunay na anak at binigyan ng lahat ng kailangan sa buhay. Hindi na rin kailangang magbanat ng buto ni Lola Iska. Ipinagamot siya sa pinakamagagaling na doktor. Bagaman alam ni Lola Iska na ang tunay na lunas sa lahat ng sakit ay ang katahimikan ng kalooban. Ngayon, tuwing hapon, makikita ang kanilang pamilya na nakaupo sa balkonahe ng kanilang bagong bahay. Masaya silang nagkukwentuhan habang pinapanood ang paglubog ng araw. Ang pait ng kahapon ay naging pataba na lamang sa lupa upang sumibol ang isang mas magandang bukas. Sa huli, napatunayan ni Mayumi na ang hustisya ay may iba't ibang anyo. Minsan, ito ay sa pamamagitan ng paniningil ng tadhana.
At minsan naman ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa mga taong marunong magmahal ng totoo.